Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Horacio. Taong 1974. Macrohon, Leyte. Matagal nang ulila sa ama itong si Horacio. Halos isang dekada na rin kasi ang nakakaraan magmula noong pumanaw ito. Nataon ding mag-isang anak lang siya, kaya naway hindi niya hinayaang maging pabigat sa kanyang ina. Wala mang kadugo sa kanilang baryo, ni minsan hindi sila ng limos para lang meron silang makain. Lahat ng pagkaing inilalagay nila sa hapagkainan, bunga ito ng buong maghapon nilang paghihirap. Kaya gano'n na lamang ang paghihikaos nila sa buhay, ay dahil sa wala naman silang malalapitan kapag walang-wala na sila. Sa hindi malamang dahilan pinuno, marami sa kanilang mga kababaryo noon ang parang may lihim na galit sa kanyang ina. Mas gugustuhin kasi ng mga itong makita silang naglulugmok sa kahirapan kaysa makitang umaangat sa buhay. Pero alam nyo, nakakapagtaka, kapag dumaraan sila sa mga tahanan nito, di yun makatingin ng diretsyo. Bagaman hindi sila umiimik, alam ni Horacio na bunga yon ng matinding takot. Maraming beses na ring sinabi sa kanya ng nanay niya, walang kahit ni isa sa lugar nila ang may kakayahang kumprontahin siya. Noong una, inakala niyang biro lang ito ng kanyang ina para hindi sila magmukhang kaawa-awa sa iba. Pero hindi nagtagal, napansin niyang totoo pala ito. Mas lalo ring namulat si Horacio sa mga katotohanan yon nung tumungtong na siya sa tamang edad. Pagsapit ng kanyang 19 na kaarawan, unti-unti nang ipinagtapat ng kanyang ina ang lihim na hindi niya lubusang inaakala. Base sa salaysay nito, kaya sila kinakatakutan ng mga tao ay dahil sa mga kaya niyang gawin. Magmula pa noong nanirahan sila sa lugar, naging sentro na sila ng pangungutya at pang-aapi. Para naman mabago ang ganoong sitwasyon, naglakas loob ang kanyang ina na magpakilala sa mga kababaryo niya. Subalit, imbis na maniwala, pinagtawanan lang siya ng mga ito. Hindi nagtagal, nang mapuno na siya sa ipinapakita ng mga taong nakapaligid sa kanila, dito na siya nagsimulang manumpa. Ayon sa ina ni Horacio, bukod sa pagkakaroon niya ng dugo ng aswang, masyado ring malara ang kanyang bibig. Lahat ng sinasabi niyang masama laban sa kapwa niya, nagkakatotoo ito. Halimbawa, kapag galit na siya, kaya niyang pumatay ng tao sa pamamagitan lamang ng salita. Sa sandaling pinagsalitaan ka nito ng masama, asahan mo nang mangyayari ang bagay na yon, anumang oras mula nung binitawan niya ito. Dagdag pa ng kanyang ina na 3 kababaryo nilang nakatikim ng galit niya bago sila nito tuluyang tinantanan. Yung 3 yun, pumanaw ng sarili nilang kagustuhan. 2 sa mga ito nagbigti noong gabing isinumpayo ng nanay niya, tapos yung isa naman nagpakamatay gamit ang kutsilyo ng sumunod na gabi. Habang ginagawa niya ito, paulit-ulit itong humihingi ng tawad sa kanyang ina. Sinubukan pa yung awatin ng mga kadugo nito pero hindi nagtagal binawian na rin ito ng buhay. Dahil sa kanilang mga narinig, dito nila nakumpirmang ina ni Horacio ang may kagagawa nito. Ngunit sa halip na maghigante, lahat sila ay nabuhay sa takot, gawa ng hindi nila maisip kung papaano ito nangyari. May mangilang-ilang naglakas ng loob na humingi ng tulong sa mga manggagamot at antingero, pero lahat yon inalipin ng kanyang ina ng halos humigit 3 taon. Sa loob ng mga panahong yon, ipinakita nito sa kanilang lugar na tunay at dapat lang sila nitong katakutan. Ang kaso lang, nung ipinanganak siya ng nanay niya, tila bang mas hinangad na nitong mabuhay ng tahimik at payapa. Kalaunan, nang mawala pa ang pinakamamahal nitong asawa, tuluyan na itong nawala ng gana sa mga bagay-bagay.
Lahat din ng mga masasamang salitang naririnig dito laban sa kanila, pinipili na lamang nitong palagpasin. Ang mahalaga, hindi sila pisikal na sinasaktan ng kanilang mga kababaryo. Pagtatapat pa ng kanyang ina, na dahil sa pagsasawalang imik niya, nagsimula na namang umingay ang mga taong minsan niyang kinuhanan ng mga mahal sa buhay. Ngunit, imbis na ipakita ang kanyang mga pangil, hinayaan na lamang niyang gawin ng mga ito ang kanilang nais. Naisip kasi ng kanyang ina, hindi habang buhay obligado siyang ipakita na tama sila. Nang marinig naman niya ang salaysay nito, hindi siya nagdalawang isip na yon ay paniwalaan. Pagsilay naman ng nanay niya sa pagsang-ayon niya, marahan siya nitong hinawakan sa kanyang balikat na animoy meron itong balak na ipagtapat. Horacio anak, sa hirap ng buhay na pinagdaanan ko, ikaw ang pinakamagandang regalong aking natanggap. Ayoko mapahamak ka kapag wala na ako. Kaya gusto kong ihabilin sa'yo ang kayamanang matagal ko nang iniingatan. Bibigyan kita ng mga kondisyones para rito kung sakaling dumating ang panahon na ayaw mo na itong gamitin. Anak ko, mahal na mahal kita. Matapos naman itong makapagwika, para bang hinaplos ng kung anumang malamig na palad ang kanyang damdamin. Gustong gusto niya noong sumagot sa nanay niya pero nanatili siyang tahimik at tulala. Hindi niya mawari ngunit malakas ang kanyang kutob na nagpapaalam na ito sa kanya. Para kay Horacio, napakahirap nung tanggapin sa kadahilan ng hindi pa siya handa na mawala ang ilaw ng tahanang matagal na panahon ng gumagabay sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang ubod na pala ng tanda ang kanyang ina. Kung titingnan, akalain mong nasa 60 anyos lang ito pero ayon sa nanay niya, nasa edad 120 na siya. Matagal na siyang namuhay sa mundo, kaya aminado siyang gusto na rin niyang magpahinga. Pagkarinig naman ni Horacio sa sinabi nito, walang kahit isang kataga ang lumabas sa kanyang bibig. Maya-maya pa, napansin niyang may ibinulong ang nanay niya kasabay ng dahan-dahan nitong pagbuka ng kanyang bibig. Pagsilay naman niya sa loob nito, nakita niya ang itim na sisiw na walang balahibo. Namumula ang mga mata nito, tapos meron itong mga kakaibang ukit sa buo nitong katawan. Pagsenyas naman ng nanay niya, dali-dali naman siya roong lumapit para saluhin ito gamit ang kanyang bibig. Matapos niya itong gawin, parang laway na bumaba sa kanyang lalamunan ang sisiw na kanyang kinuha. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na muling nagsalita ang nanay niya ukol sa mga kondisyong sinasabi nito. Horacio anak ko, ngayon isa ka ng ganap na aswang. Pero anumang oras pwede mong pahintuin yan. Wag na wag mong kalimutan, may kasunduan kami ng bertud. Kapag ayaw mo na sa kapangyarihan niya, utusan mo lang ito at matutunaw ito sa loob ng iyong sistema. Mag-iingat ka rin sa mga bagay na ilalabas ng iyong bibig. Dahil kagaya ko, malara rin ang mga salitang lalabas sa iyo. Pagkasambit naman ng kanyang ina sa mga katagang yon, bigla na lamang itong humandusay sa harapan niya. Pagkayakap naman niya rito, napansin niyang wala ng buhay ang dumadaloy sa katawan nito. Nagsimula na rin yung mangitim, kasabay ng mabilis na paninigas ng kanyang buong katawan. Dahil sa pangyayari, halos napasigaw na lamang siya buhat sa sakit na kanyang nararamdaman. Sa mga oras na yon, gustong-gusto niyang humingi ng tulong sa mga kababaryo nila, pero alam niyang wala siyang maaasahan sa mga ito. Kaya sa halip na manlumo at magdalamhati, matapang niyang kinalong ang kanyang ina habang binabalot ito sa banig.
Matapos nun, di kalayuan sa bahay nila, gumawa siya ng uka. Marami sa mga magsasaka noon ang nakakita sa kanyang paglibing pero hindi niya ito inintindi. Wala siyang pakialam sa mga sasabihin nito, lalo pat alam niyang kalaban nila ang mga ito. Nang mailagay na niya sa huling hantungan ng kanyang ina, agad naman siyang gumawa ng puntod bilang palatandaan ng libingan. Bago rin niya ito iniwan, binasa niya ito ng tubig at nilagyan ng mga bulaklak. Tumambay din siya doon ng isang buong araw upang isa-isang sariwain ang kanilang mga masasayang alaala. Lumipas ang araw, kahit papaano'y nakakabawi na rin siya. Yung bahay nila noon, pakiramdam niya sobrang lawak. Ramdam niya ring napakalungkot na nito dahil sa pagkawala ng taong minsan niyong itinuring na tahanan. Subalit sa kabila ng kanyang mga nararanasan, pinilit niya pa ring magpatuloy. Dumaan ang isang buwan. Mababaw na lamang ang nararamdaman niyang kirot buhat sa pagkawala ng kanyang ina. Kahit papaano nakakapagtrabaho na rin siya noon ng paunti-unti upang meron siyang makain sa araw-araw. Kagaya ng nakagawian, nanatili pa ring mailap ang kanyang loob sa mga taong nasa baryo. Akala ni Horacio na kapag ginawa niya ito, hindi mababago ang pakikitungo ng mga taga roon pero dumating ang isang araw na may nakilala siyang lalaking nagpabago sa pamamaraan ng kanyang pag-iisip. Enteng ang pangalan ng taong yon. May maliit itong pwesto sa merkado na siya namang isa sa mga pinagkukunan nito ng hanap buhay. Madalas doon bumili ang kanyang ina, kaya nung nawala ito, pinili niya ring doon bumili ng mga pangangailangan niya. Noong una di siya nito napapansin, ngunit pagkaraan ng ilang linggong hindi nito nakikita ang nanay niya, dito na ito nagsimulang magtanong. Nang marinig naman ni Horacio ang sinabi ng lalaki, matapat naman niyang inamin ang pagkawala ng ilaw ng kanyang tahanan. Pagkarinig naman ito sa balita, inakala niyang pagtatawanan siya nito pero nakita niya ang panlulumo nito. Habang sila'y nag-uusap, nabanggit nito sa kanya ang pagiging likas na mabait ng kanyang ina. Dagdag pa nito na sa kanilang lugar tanging siya lang ang natitipuhan nitong kausapin. Marahil naramdaman ng nanay niya ang pagiging tapat ni Enteng sa kanyang sarili. Dahil sa kanyang mga nalaman, naging madalas na ang kanilang pag-uusap. Tuwing hapon sinasadya niya talaga ang taong yon na parabang parte na ito ng ikot ng kanyang buhay. Ikinatuwa naman ito ni Enteng, lalo pat hindi niya sukat akalaing madaldal din pala ang anak ng kaibigan niya. Dumaan pa ang isang buwan. Dito na ito nagsimulang bumisita sa kanyang tahanan. Naging bukas naman ang bahay ni Horacio para sa taong yon. Gawa ng dahil dito, napapawi niya ang kalungkutang hindi niya kayang iwakse sa kanyang wisyo. Ang kaso lang, nang makuha na nito ang kanyang loob, may mga pagkakataong bumibisita ito sa kanyang tahanan na may mga kasamang ibang tao. Sa abot ng makakaya ni Horacio, tinakisamahan niya ang mga ito hanggang sa dumating ang isang gabi na nagkaroon sila ng inuman kasama ang mga kabarkada ni Enteng. Dahil sa ang bahay niya lang ang may sapat na espasyo, dito naganap ang kanilang pagsasaya. Ang mga kasama na rin nila ang bumili ng mga alak habang ang ambag naman niya ay ang pulutan. Habang patuloy ang kanilang pag-iinuman, wala namang nangyayaring kakaiba, maliban sa asaran at biroan. Ngunit habang tumatagal kasabay ng pagkalunod ng mga ito sa alak, ay ang biglang pagbabago ng kanilang mga ugali. Dahil sa hindi pa naman noon gaanong lasing si Horacio, may mga pagkakataong naaalibadbaran siya sa mga ito, lalo na kung paulit-ulit ang pagtapik nito sa kanya. Anya, mapapalampas naman niya ang mga ganoong bagay. Pero nung nagsimula ng magwika ang isa sa mga ito ukol sa pumanaw niyang ama, dito na unti-unting nagbago ang lahat.
Akala niya magagawa niyang magbingi-bingihan sa mga sinasabi nito, pero nung ininsulto na nito ang namatay niyang ina, dito na siya umalma mula sa kinauupuan niya. Pagtayo naman ni Horacio, galit na galit niya itong tinitigan, kasabay ng seryoso niyang pagsasalita. Dahil sa wala kang preno sa iyong mga sinasabi, mula sa araw na to, pagkakaitang ka na ng bibig mo na makapagsalita. Habang buhay mong dadalhin ng kalbaryo, at hanggat may hininga sa iyong katawan, hindi mawawala ang pakiramdam ng matinding pagsisisi. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung tumayo habang matapang na nagtatanong ukol sa mga sinabi niya laban dito. Subalit, makalipas lamang ang ilang minuto, bigla na itong nahirapan sa pagsasalita hanggang sa pagsenyas na lang ang kanyang nagagawa. Nang masipat naman yon ng mga kainuman nila, inakala ng mga itong nagbibiro lang ang taong yon. Ngunit habang tumatagal, napagtanto nilang parang nagkakatotoo ang mga sinabi ni Horacio. Dala ng kanilang pagkagulat sa mga nangyari, sabay-sabay naman silang tumayo para sana utusan siya na ibalik sa normal ang kaibigan nila. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, maging sila pala nadamay na sa sumpa ng mga kataga. Akmang magsasalita na ang mga kainuman niya nang bigla itong nakaramdam ng kakaibang sensasyon sa kanilang mga lalamunan. Siyempre, ang unang naisip nilang gawin, iduwal ito ng iduwal hanggang sa maramdaman na nila ang paglabas nito. Paghugot naman dito ng kainuman niya, nakita nila ang mahabang bituka na hindi nila mawari kung kanino. Dala naman ng takot at pagkabahala, hindi nila ito tinigilan hanggang sa lumabas na ng buo ang mga bituka nilang dapat nasa loob ng kanilang mga sistema. Matapos naman itong makuha ng mga kainuman niya, dito na nagsimula ang pagdurugo ng mga laman loob nila hanggang sa nakaramdam na naman sila ng pagsusuka. Pag-ubo naman ng mga ito, biglang bumara sa kanilang mga lalamunan ang kanilang mismong puso. Nang mailabas na ito ng kanyang mga kainuman, isa-isa naman itong humandusay sa kanyang harapan, kasabay ng pag-agos ng kanilang mga dugo sa paligid. Matapos ang mga pangyayari, nasipat niya si Enteng na halos hindi makakilos sa kinauupuan nito. Tulala na rin yan, animoy may malalim itong iniisip. Dahil dito, agad naman niya yung nilapitan, bit-bit ang isang baso ng alak. Para naman makaramdam ng pagkasindak ang kanyang kaibigan, pinapula niya ng husto ang mga mata niya habang seryoso yung pinagmamasdan. Pagtitig naman ito sa kanya, isa lang ang nasabi nito at yun ay walang iba kundi ang paghingi ng tawad. Nang marinig naman ito ni Horacio, bahagya naman siyang dumistansya rito habang nagsasalita. Hindi ko gustong may ibang pumupunta rito maliban sa'yo. Kung ayaw mo ng ganun, magkalimutan na tayo. Mukhang sinusubukan mo ako, Manoy Enteng. Bakit? Gusto mo bang makumpirma kung ipinamana ba sa akin ng aking ina ang kakayahan niya? Naghahanap ka ba ng kasagutan? Bakit? Nakahanda ka ba sa magiging kabayaran ng iyong nais malaman? Hindi. Wala akong hinahangad sa iyo, Horacio. Pagpasensyahan mo na ang mga yan. Hindi ko sukat akalain ganyan ang mga ugali nila kapag lunod na sila sa alak. Pagkasagot naman ito, dali-dali naman itong naglakad papauwi. Si Horacio naman noon, walang ibang ginawa kundi pagmasdan ito habang unti-unting naglalaho sa kanyang paningin. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, napabuntong hininga lang naman siya habang pinagmamasdan ang mga labi ng taong pinatay niya. Maya-maya pa, nang medyo magkaroon na siya ng lakas ng loob, tinawag niya ang mga balbal na nanginginain, ilang milya ang layo sa kanilang lugar. Nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag,
Dali-dali naman itong lumapit sa kanyang tahanan para kunin ang mga pagkaing kanyang ibinigay. Matapos itong makuha ng mga balbal, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay, bitbit ang isang buhay na manok. Kung hindi nyo kasi na itatanong, karne ng hayop lang ang kinakain niya. Bagaman may pagnanasa siya sa laman ng mga tao, hindi niya ito sinusubukan. Noon pa man, naging panata na niya sa kanyang ina na hindi siya kakain ng mga kauri niya. Ipinangako niya rin sa kanyang sarili na sa sandaling mangyari ito, tutunawin ng karneng pumasok sa kanyang sistema ang mismong sisiw na nagbibigay sa kanya ng lakas at kapangyarihan. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, marami sa mga taga-roon ang nagreklamo ukol sa pagkawala ng kanyang mga kainuman. Dahil sa hindi pagsasalita noon ni Manoy Enteng, naging malabo ang investigasyon ng pagkawala ng mga ito. Inaasahan naman niyang gagawin yun ng kanyang kaibigan, lalo pat alam nito ang mangyayari sa kanya sa sandaling naglakas loob yung kalabanin siya. Sa pag-usad naman ng investigasyon, naging madalang ang kanyang pagtungo sa baryo para makaiwas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Dahil dito, nawalan sila ng pagkakataong magkita ni Manoy Enteng hanggang sa malaman-laman na lang niya na umalis na pala ito sa lugar nila. Base rin sa kanyang mga nakausap, kasama nito ang kanyang pamilya at sa estado ng mga gamit na dala nito, parang hindi na yun babalik pa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, inakala niyang natakot yun sa kanya, kaya naging ganoon ang desisyon nito. Bagaman hinangad niya itong kausapin para magkalinawan, hindi ito naging sapat upang maglakas loob siyang iwan ng kanyang hanap buhay para lamang yon ay mahanap. Sa paglipas pa ng mga buwan, dahan-dahan na rin nilang nakakalimutan ang tungkol sa misteryong pagkawala ng iilang kalalakihan sa lugar nila. Kung saan-saan na rin kasi naghanap ang mga kadugo nito pero ni isang bakas wala silang natagpuan. Sa sobrang linis ng pagkakatrabaho ng mga balbal, naisip ng mga itong maaaring nakarating ang mga hinahanap nila sa mundo ng mga engkanto. Dahil sa ganoong agam-agam, mas pinili nilang maghintay sa pagbalik ng mga taong kailan may hindi na darating. Hindi naman yun gaanong pinagtuunan ng pansin ni Horacio dahil kung iisipin, pabor naman ito sa kanya. Kalaunan, nang medyo makausad na siya sa mga pangyayaring kinasangkutan niya, sinubukan niyang ibalik sa dating pamamaraan ng kanyang pamumuhay. Inakala niya kasi talagang wala nang mangangahas na gumambala sa kanya, pero hindi niya alam, yun palang pala ang simula. 2 buwan ang dumaan bago sumapit ang Setyembre. Nagkaroon ng isang malawak na gapasan ng palay sa kanilang lugar. Kabilang siya sa mga nakiani, kasama ang halos lahat nilang mga kababaryo. Noong mga panahon ding yun, walang bayad ang ani at pinagbabasehan ng magiging hatian sa bawat kahon ng palay na kanilang matatapos. Para naman malaki-laki ang kanyang maging parte, sinimulan niya ng umaga ang kanyang trabaho. Tanghali lang ang kanyang naging pahinga para naman hindi siya paghinalaan ng kung ano ng kanyang mga kasama. Pagtungtong naman ng hapon, habang pumipila sila para makuha ang kanilang parte, may napansin siyang 2 dayong lalaki na kanina pang tingin ng tingin sa kanya. Hindi niya mawari kung ano ang kailangan ng mga ito pero nasisiguro niyang nagtatangan din yun ng dugo ng mga aswang. Dahil dito, naging bihilante si Horacio sa kanyang mga ikinilos. Hanggat maaari umiiwas siya sa gulo dahil na rin sa dami ng taong nakapalibot sa kanila. Ang problema lang, dahil sa nagbabantayang mga ito sa kanyang pinagpipilahan, obligado siya roong lumapit. Pagharap naman nila ng isa sa mga ito, nasipat niyang hawak-hawak nitong matulis na kawayan na bigla na lamang inunday sa kanya. Mabuti na lang sa kamay niya ito tumama, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon para makailag. Nang mapansin naman ito ng mga taong nakasunod sa kanya, dali-dali naman itong dumistansya
habang nagmamasid. May mangilan-ngilan din noong sumubok sa kanilang umawat pero yung lalaking sumaksak sa kanya hindi pa rin nagpatinag. Maya-maya pa, paglabas naman ng may-ari ng palayan, agad naman itong nagbigay ng utos sa kanyang mga tauhan na pigilan ang kaguluhan. Nang marinig naman ito ng dalawang malalaking bantay, agad naman nilang pinagtulungang ilayo yung lalaking sumaksak sa kanya. Matapos nun, panay pa rin ang pagsasalita nito na parabang hindi pa roon nagtatapos ang kanilang pagtutuos. Si Horacio naman sa halip na sumagot, pinili lang niyang manahimik. Alam niya kasing kapag may ginawa siya roong hindi pangkaraniwan, sa kanya matutuon ang atensyon ng lahat. Maya-maya pa, paglapit naman sa kanya ng may-ari ng palayan, inamin niyang hindi niya yun kilala. Dagdag pa niya na, yon ang unang beses na sila'y nagkita, kaya hindi niya maiwasang magulat nang bigla na lamang siya nitong sinaksak. Inakusahan din niyang may sakit sa pag-iisip ang taong yon. Gawa ng kung normal ito, magtatanong muna ito sa kanya bago ito manakit. Pagkalahad naman niya ng mga bagay-bagay, itinuro niya ang mga taong nasa likod niya upang maging sakses sa mga nangyari. Matapos namang makuha ng may-ari ang testamento ng kanyang mga kasama, napatunayan itong nagsasabi siya ng totoo. Dala naman ang awa nito sa kanya. Nagmagandang loob itong dalhin siya sa manggagamot, pero siya na mismo ang tumanggi. Anya, mababaw lang naman ang sugat, kaya hindi na nila ito kinakailangan pang pagtuunan ng pansin. Dagdag pa niya na, mas hinihintay niya ang kanyang parte, higit sa ano pa mang iaalok nung may-ari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang tinatapik ang kanyang likod. Bilang pambawi, pinasobrahan ito ang bayad para hindi naman siya lugi. Pagkatapos niyang makuha ang kanyang parte, agad naman siyang umuwi kahit nakatarak pa sa kanyang kamay ang kawayang ginamit pang saksak ng lalaking nag-abang sa kanya. Pagdating naman niya sa bahay nila, dali-dali naman niya itong hinugot, sabay utos sa kanyang katawan na paghilumin ang kanyang sugat. Sa isang iglap, naglaho na lamang ito na parabang walang nangyari. Pagbuti naman ng kanyang lagay, dali-dali naman siyang lumabas para hintayin ang dalawa. Upang masigurong darating ang mga ito, ipinakalat niya sa buong paligid ang kanyang presensya. Sinabayan niya yon ng konting paninindak para maipakita sa kanyang mga kalaban ang kawalan niya ng takot. Paglalim naman ng gabi, nanatiling walang paramdam ang mga ito. Bagaman nawawalan na siya noon ng pag-asa, pinili niya pa ring manatili hanggang sa dito na nga niya naramdaman ang presensya ng dalawang lalaking nang diskita sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong sinira ang bakod ng kanyang bahay sa pamamagitan ng pagsuwag ng mga sinasakyan nitong toro. Pagdating naman ng dalawa sa loob ng bakuran niya, tumambad siya ritong nakaupo habang umiinom ng dugo ng manok. Napansin din ng dalawa ang pagkukulay dugo ng kanyang mga mata, indikasyon na kakaiba siya sa lahat. Dahil sa kanilang mga nadatnan, pinili muna nilang wag munang sumugod. Sa halip ang ginawa ng mga ito, bumaba sa kanilang mga alaga upang siya ay makaharap at makausap. Upang mapagtanto naman ni Horacio ang nais ng mga ito, dali-dali naman siyang tumayo habang pinagmamasdan ang dalawa na nagpapalit ng anyo. Maya-maya pa, nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa kung ano ang kailangan ng mga ito sa kanya. Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, sa halip na sumagot, bigla na lamang yung sumugod. Paglapit ng dalawa, walang habas siya nitong pinag-uundayan ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. May mga pagkakataon ding sinusubukan siyang bitagin ng mga ito gamit ang mga kakaiba nilang estilo. Mabuti na lang, nahulaan niya ang mga galawan ng dalawa,
kaya hindi siya gaanong napapahamak. Pagtamo naman niya ng malalalim na saksak sa may bandang dibdib, dito na siya sinimulang tantanan ng dalawa. Habang pinagmamasdan siya ng mga ito mula sa malayo, bakas sa kanilang muka ang hindi masukat na tuwa. Sa kwento ka lang pala malakas, Horacio. Wala kang pinagkaiba sa mga kalahi nating matagal na naming naibaon sa lupa. Susunod ka na sa kanila. Magkita-kita na lang kayo dun sa impyerno. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kalmado naman niyang inutusan ng kanyang mga sugat na magsihilom. Pagkarinig naman ng kanyang katawan sa kanyang naging utos, laking gulat na lamang ng dalawa nang masipat nilang maglahong parang bula ang pinsalang ibinigay nila sa katawan nito. Ultimong suot na damit noon ni Horacio, bumalik sa dati nitong estado kasabay ng pagkawala doon ng mga bakas ng dugo. Matapos naman niya itong maipamalas, napansin niya ang matinding pagkasindak ng dalawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman niyang pinanghihinaan na ang mga ito, agad naman siyang naglakad papalapit sa kinaroroonan ng dalawa. Habang tinatahak naman niya ang daan, dito na siya nagsimulang magsalita bilang paraan niya ng paninindak. Pinalagpas ko ang ginawa niyo kanina. Wala na tong kaso sa akin. Pero sa ginawa ninyo ngayon, mukhang pinalalala niyo lang ang inyong kalagayan. Huwag niyo sanang kakalimutan. Hindi ako dehado sa mga sandaling to, kundi kayo. Kung tutuusin, kanina ko pa dapat kayo pinatay. Pero dahil sa may gusto akong malaman mula sa inyo, nagdesisyon akong makipaglaro. Una at huling tanong, sino nag-utos sa inyo para paslangin ako? Ha? Nang marinig ng dalawa ang kanyang sinabi, sa halip na sumagot, pinili ng mga itong sumugod. Nang mapagtanto naman niya ang plano ng mga ito, hindi na niya hinayaan pang makaalis yun sa lugar kung saan sila naroroon. Paglapit naman niya sa dalawa, buong puwersa naman niyang pinalo sa ulo ang mga ito, sabay tadyak sa kanilang mga tadyang. Dahil sa ataking yon, agad namang sumubasob sa lupa ang dalawa nang hindi nila nalalaman kung ano nangyari sa kanila. Pagtayo naman nila, agad naman nilang hinanap si Horacio kung saan nakita nila itong nakaupo, ilang metro ang layo mula sa kanilang kinalagpakan. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanya, dali-dali naman yung sumugod, bakas ang matinding pagnanais na paslangin siya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, hindi niya binalak na paslangin ang mga ito. Upang mapasuko ang dalawa ng hindi nila kinakailangang mamatay, pinagbabalian lang ito ni Horacio ng mga buto hanggang sa tuluyan na itong hindi makalaban. Matapos naman niya itong maisakatuparan, parang mga hayop niya itong kinaladkad papasok ng bahay. Pagtali naman niya rito sa upuan, agad naman niya itong inutusang magpalit na ng anyo, kasabay ng sapilitan niya ritong pagpapainom ng tubig. Kalahating oras pa ang lumipas, nang medyo matauhan na ang dalawa, dito niya na ito sinubukang kausapin ukol sa mga bagay na hinahangad niyang malaman. Para naman hindi na siya mahirapan, gamit ang malaran niyang bibig, binigyan niya ito ng kondisyon. Kung magsasabi ito sa kanya ng totoo, bubuhayin niya at papauwiin ang mga ito. Ngunit kapag nagsinungaling yun sa kanya, ihahatid niya ito sa pintuan ng impyerno. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang mga kondisyon, merong isa ritong hindi naniwala. Sa halip na sumunod, paulit-ulit lang siya nitong pinagmumumura hanggang sa hindi nito namalayan na nalabag na pala niya ang mga kondisyon para siya ay mabuhay. Sa isang iglap, bigla na lamang itong tumigil sa pagsasalita, kasabay ng pagramdam nito ng matinding sakit na nagmumula sa kanyang ulo. Paghawak naman ng nilalang sa kanyang noo, dito niya naramdaman ang tila bang pag-alon ng kanyang bungo na parabang may nilalang doong nagpupumilit lumabas. Segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan ng pumutok ang ulo nito.
Pagkahandusay naman ng nilalang, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa natira nitong kasama. Hindi ka ba kumbinsido? O sadyang nagbubulag-bulagan ka sa mga nakikita mo? Kung ako sa'yo, alang-alang sa buhay mo, gawin mo na lang ang mga gusto ko. Sinisiguro ko sa'yo, makakauwi ka ng buo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla namang nanginig ang buo nitong katawan. Dahan-dahan na rin itong ibinaba ang kanyang dalawang kamay, kasabay ng pagyuko ng ulo nito, senyalis ng pagsunod nito sa kanyang nais. Maya-maya pa, nagsimula na ring magsalita ang lalaki ukol sa mga nais niyang malaman. Ayon dito, kilala niyang taong nag-utos sa kanila na paslangin siya. Itinuturing kasi siya nitong isang mapanganib na banta para sa ginagawa nilang plano. Dagdag pa nito na, paunang puwersa pa lamang sila, kaya asahan niyang marami pang darating. Nabanggit din ito na napasuko na nila ang mga karatig baryo at ang lugar kung saan siya naninirahan ang susunod nilang punterya. Mariin din itong inilahad, hindi titigil ang kanilang mga kadugo hanggat hindi nakukuha ang kanilang mga hangarin at pagnanais. Sa lawak din ng puwersa nila, nasisiguro nitong darating ang puntong mapipilitan na rin siyang tumakas o hindi naman kaya'y sumuko. Matapos naman itong mailahad ng nilalang, dito na tinanong ni Horacio ang tungkol sa lugar kung saan niya namumugaran. Ayon sa kanya, hindi na niya hihintayin pang makarating ito sa lugar nila, bagkus siya na mismo ang pupunta. Dagdag pa niya na 2 gabi lang ang kinakailangang hintayin ng kauri nito bago ang kanyang pagdating. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, dali-dali naman niya itong pinakawalan habang inaabisuhang huwag kakalimutan ang kanyang mga sinabi. Dahil makakatulong ito ng malaki para sa paghahanda ng kanilang lahi. Nang marinig naman ito ng lalaking kausap niya, sa halip na sumagot pa ito, pinili na lamang nitong kumaripas ng takbo papalayo. Pagtahimik naman ng paligid, napangisi na lamang siya habang inaalala ang taong minsan nang naging malapit sa kanya. Malakas ang kanyang kutob na si Manoy Enteng ang may pasimuno nito, lalo pat wala naman siyang naging malapit na kaibigan maliban sa taong yon. Matapos naman niya itong maunawaan, nagpasya siyang kinabukasan din mismo. Hahanapin niya ang lugar ng mga ito. Pagputok ng bukang liwayway, nagsimula na siyang maglakad at sa pagsapit ng hapon, narating niya ang baryong itinuro sa kanya ng lalaki. Nasa liblib na parte ito ng bundok, kaya hindi naging madali para sa kanya na mahanap ito. Mabuti na lang talaga, naiwan sa kanya ang bakas ng amoy ng bihag niya, kaya nakaya niya pa yung matunton bago sumapit ang dapit hapon. Nang marating naman niya ang baryo, agad naman siyang sinalubong ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Sa sobrang dami ng mga ito, isang maling kilos lang, alam niyang may paglalagyan siya. Gayunpaman, hindi naman siya gaanong nabahala, lalo pat kung iisipin wala pa ito sa antas ng kanyang kakayahan. Isang salita niya lamang sa mga ito, maaari yung maglaban-laban. Subalit, para malaman ang totoo, pinili niyang maging mahinahon sa mga bagay na kanyang nakikita. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, napansin niyang dahan-dahan nang tumatalikod ang araw sa kalupaan. Nagsimula na ring maging agresibo ang mga nilalang na bumubuntot sa kanya, kasabay ng pagpaparinig ng mga ito ukol sa kanilang mga gagawin sa sandaling magkamali siya. Dagdag pa ng mga ito na isang malaking kahangalan ng pagpasok ng isang pangkaraniwang aswang sa lugar kung saan namumugaran ang ibang lahi. Nabanggit din ng mga ito na kahit nagtataglay siya ng dugo na kaparehas ng sa kanila, hinding-hindi siya nito papakitaan ng awa. Nang marinig naman ni Horacio ang tungkol sa mga bantang yan, nagpatuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa marating na niya ang mismong sentro ng baryo.
Sa lugar na yon, nadatnan niya ang isang matandang lalaki na may mga kasamang tauhan na hindi pangkaraniwan ang laki. Sa likuran din itong bahagi, may napansin siyang estatwang gawa sa purong bakal na merong mga gulong ang talampakan. Sa unang tingin, alam ni Horacio na hindi ito pangkaraniwang rebulto, bagkus ay isa itong kulungan ng tao. Pagtitig naman niya sa matandang lalaki, muling nabaling ang kanyang paningin sa mismong loob ng estatwa. Bukod kasi sa may mga narinig siya roong umiiyak, napansin din niyang parang pamilyar ang boses na nagmumula rito. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman niyang inutusan ng estatwa na kalagaan ng mga trangka nito. Sa isang iglap, ginawa nga ito ng bagay na yon na siya namang ikinagulat ng mga nilalang na nagmamasid. Pagsilay naman niya sa loob, tumambad sa kanya si Manoy Enteng na tadtad ang galos sa katawan dahil sa dami ng tinik na nasa loob ng kanyang kulungan. Sa sobrang higpit ng looban nito, konting galaw lang, sumasayad sa matatalas na talim ang kanyang balat. Paglabas naman ng kaibigan niya, abot langit ang naging pagpapasalamat nito habang paika-ikang lumalapit sa kanya. Maya-maya pa, nang magkalapit na sila, agad naman itong humingi ng tawad ukol sa nagawa nitong kasalanan. Dagdag pa nito, napilitan lamang siyang magsabi ng tungkol sa kanya dahil sa pamimilit ng mga nilalang. Pagtatapat pa ng kanyang kaibigan, mag-iilang buwan na siyang nasa loob ng estatwa, kaya halos nawala na ang kanyang pag-asa na makalabas pa. Mabuti na lang naabutan siya ni Horacio bago pa man siya bawian ng buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magpasalamat. Sa lahat kasi ng ayaw niya, ay ang makalaban ng taong naging malapit na sa kanya. Ngunit pagyakap naman niya sa kanyang kaibigan, hindi niya namalayan ang inilabas nitong punyal na gawa sa buto ng aswang. Walang sabi-sabi, bigla naman yung itinarak sa kanya at sa hudyat na ibinigay ni Manoy Enteng, agaran siyang nilapitan ng iba pa nitong mga kasama para pagtulungan. Dalawa sa mga ito naglagay ng busal sa kanyang bibig upang hindi siya makapagbitaw ng sumpa. Yung iba naman, buong puwersang hinawakan ng kanyang kamay at paa habang hinahayaan si Manoy Enteng na hiwain ang kanyang tiyan. Alam mo, Horacio, mapanganib ang pagtitiwala sa mga kauri mo. Hindi tayo binansagang manlilin lang kung hindi tayo marunong manalo ng kauri. Minsan, kapag alam mong malakas ang iyong kalaban, kailangan mong gumamit ng taktika para lumamang. Awa ang isa sa pinakamakapangyarihang sandata at ikaw ay kabilang na sa mga biktima. Pagkalahad naman ni Manoy Enteng sa mga katagang yan, dali-dali nitong ibinao ng kanyang kamay sa loob ng tiyan ni Horacio. Habang nililibot nito ang bawat parte ng kanyang sistema, nagdulot naman ito sa kanya ng hindi kaaya-ayang sakit at hapdi. Pinipilit na rin niya noong kumawala pero sadyang malakas ang pagkakakapit ng mga kasama nito. Paulit-ulit na rin niyang sinubukang magbigkas ng sumpa. Ang kaso lang hindi niya kayang magpalabas ng salita sa bunganga dahil sa telang ibinusal sa kanyang bibig na halos umabot na sa lalamunan. Kagaya ng iilang espesyal na abilidad, ang malara niyang salita ay meron ding kahinaan. Hanggat hindi niya nasasambit ang mga nais niyang mangyari, hindi yun magkakaroon ng bisa. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan naman siyang nakaramdam ng matinding panghihina dahil sa paghugot ni Manoy Enteng ng sisiw sa loob ng katawan niya. Nang mailabas naman ito ng matanda, nandilim ang paningin niya. Sa puntong yun, alam ni Horacio na mamamatay na siya pagkatapos nito, kaya napilitan siyang makipagkasundo sa gabay niyang nagpapatotoo sa lahat ng kanyang mga sinasabi. Pagtawag naman niya rito, bigla namang nawala ang mga tinig sa paligid.
Nagsimula na rin siyang makakita ng mga puno hanggang sa makarating siya sa malawak na ilang na purong kapatagan. Sa unahan nitong bahagi, may malaking puno ng nara na nasa tabi lang ng isang maliit na lawa. Bagaman malayo siya sa kinaroroonan ng puno, tanaw na tanaw niya mula roon ang liwanag na nagmumula sa mga alitaptap. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman siya roong lumapit para maghanap ng katanungan. Noong una inakala niyang walang tao sa lugar na yon, pero nang makalapit na siya rito, tumambad sa kanya ang iilang mga tao na parang pamilyar sa kanya. Bawat isa sa mga ito nakaupo sa sanga ng puno habang masaya siyang pinagmamasdan. Maya-maya pa, dito na rin niya nakita ang kanyang ina na kasama nung isang matandang may sinaunang kasuotan. Matapos naman niya itong masilayan, nagmamadali naman siya roong umakyat, subalit hindi pa man siya nakakahawak sa katawan ng puno, may nasipat siyang isang kakaibang nilalang na umahon mula sa mga ugat nitong nagliliwanag. Paglalarawan niya rito, parang tao lang din naman ang itsura nito. Ang pinagkaiba lang, may suot itong koronang gawa sa kahoy, tapos may mahaba itong kapa na animoy hindi sumasayad sa lupa. Di lang yan, nakalutang din ang mga paa nito kapag ito ay naglalakad. Kulay ginto rin ang mata ng nilalang at sa may bandang bewang nito, meron siya roong nakitang latigo. Ayon sa kanya, na kung titingnan hindi mo akalaing makapangyarihan ang nilalang na nagpakita. Subalit, dahil sa mga testamento ng mga kaluluwang naroon, nalaman niyang ito ang pinagmumula ng bukod tangi nilang kapangyarihan. Dagdag pa ng kanyang ina na minsan ding naging katulad nila ang nilalang. Isa ito sa pinakamalakas na umusbong sa kanilang uri at ang kaisa-isang taong hindi na kailangan pang magsalita upang maisakatuparan ang kanyang nais. Dagdag pa ng nanay niya na ito rin ang pinagmula ng kanilang mga kakayahan na naipasa sa paglipas ng panahon. Dahil sa pagkakaroon nila ng kaugnayan dito, hindi lang sila isang pangkaraniwang tao na basta na lang umusbong sa mundo. Mariin din itong inilahad na para maipagpatuloy ang dugong nananalaytay sa kanya, kinakailangan niyang magkaroon ng anak. Matapos naman itong makapagsalita, dito na unti-unting lumapit ang nilalang na nagpakita. Sa pagharap nilang dalawa, narinig niya itong nagsalita sa isipan niya. Ayon sa nilalang, nakahanda siyang gantimpalaan si Horacio ng 40 taong buhay kung mapaghihigantihan niya ang taong nagtraidor sa kanya. Dagdag pa nito na hindi katanggap-tanggap ang kanyang kamatayan, kaya nakahanda itong gumawa ng paraan para lamang siya ay makabawi. Siguraduhin mo lang na sa pagbalik mo, mapapatay mo ang traidor na ito. Hindi katanggap-tanggap kung mawawala ka ngayon. Kaya pagbibigyan kita sa iyong kahilingan. Sa bandang huli, obligado akong gawin ito, lalo na't wala ka pang supling na madadaluyan ng kapangyarihan ko. Mula sa araw na ito, Horacio, magiging madalas ang pagbisita ko. Ako ang personal mong gabay, kaya inaasahan kong gagawin mo ang lahat ng mga bagay na ibubulong ko sa'yo. Pagkasambit naman ng nilalang ng mga katagang yon, sa kumpas ng mga kamay nito, agad na naglaho ang lugar na kanyang napuntahan. Hindi nagtagal, binalot siya ng isang kakaibang dilim na halos aakalain niyang naglalakbay siya sa pagitan ng mga dimensyon. Pagramdam naman niyang bumalik na sa katawan ng kanyang wisyo, agad naman niyang iminulat ang kanyang mga mata kung saan nadatnan niya ang kanyang sarili na nakaipit sa isang maliit na nicho na gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy at tabla. Pagdukot naman niya sa busal ng kanyang lalamunan, inutusan niya ang kanyang sarili na paghilumin ang lahat ng pinsalang kanyang natamo. Pinalambot din niya ng husto ang lupa hanggang sa magawa na niyang umahon mula rito. Nang marating naman niya ang itaas nitong bahagi,
tumambad sa kanya ang isang malawak na ilang na wala siyang kaide-ideya kung saan. Gayunpaman, nang makatayo na siya, pinilit niyang maghanap ng direksyon na maaari niyang tahakin. Sa loob ng ilang araw, nagpalaboy-laboy sa kagubatan itong si Horacio. Dahil sa layo ng pinaglibingan sa kanya, ilang araw din siyang hindi nakakita ng tao. Kalaunan, nang mapadpad siya sa isang maliit na baryo, dito na niya tuluyang nalaman ang lugar na kanyang napuntahan. Bagaman ilang milya ang layo nito sa baryo nila, pinili niyang huwag pang hinaan ng loob dahil sa alam niyang hindi pa tapos ang pagtutuos nila ng kaibigan niya. Upang mas mapabilis ang kanyang pag-usad, ginamit na niya ang kanyang abilidad para makakuha ng hayop na masasakyan sa maayos na paraan. Nang may sakatuparan na niya ito, walang humpay niyang tinahak ang daan hanggang sa narating na niya ang unang baryo bago ang sa kanila. Para malaman ang kasalukuyang nangyayari sa paligid, pinili niya roong manatili ng isang buong araw para makinig sa mga balita. Dahil sa kanyang kakayahan, naging madali na lamang para sa kanya na makasagap ng mga balita. Pagkumpirma naman niyang may namumugaran ng grupo ng aswang sa baryo nila, dito na siya kumilos. Sa tulong ng kanyang gabay, nakabuo siya ng isang magandang plano para pahirapan ang mga ito. Pagtungtong naman ng gabi ng kanyang pagsalakay, tsinempohan niyang tulog na ang lahat bago siya umusad. Bandang hating gabi na siyang nakarating sa bahay niya, kung saan dito niya nakita ang iilan sa mga kauri ni Manoy Enteng na naglilibot. Puspusan ang naging pagbabantay ng mga ito na animoy meron yung hinihintay na kalaban. Kalahating oras pa ang dumaan. Nang maibaling niya ang lahat ng bantay sa bahay niya, dito na siya mabilis na lumapit. Ilang dipa mula sa kinaroroonan ng 3 aswang, taimtim niya itong binulungan ng sumpa. Pagsambit niyang mamamatay ito dahil sa atake sa puso, bigla naman yung humandusay habang nangingisay. Segundo lang ang pagitan nang tuluyang mamatay ang 3. Matapos nun, kampante siyang naglakad patungo sa harapan ng bahay niya. Mula sa lugar na yon, siya na mismo ang naglakas loob na umagaw sa atensyon ng lahat ng aswang na naroroon. Dahil sa kanyang ginawang ingay, lahat ng mga sigbing umaaligid, mabilis na kumaripas ng takbo papalapit hanggang sa mapalibutan na siya ng mga ito. Pagsilay naman niya rito, inabisuhan niya ang mga itong lumipat ng panig. Dahil sa kanyang utos, ang mga sigbing minsang binalak na patayin siya, napilitang tumulong sa kanya. Maya-maya pa, pagsilabasa naman ng mga nilalang, nadatnan siya nitong nakaupo sa isang tipak ng bato habang nakapaligid sa kanya ang mga sigbing alaga ng mga ito. Pagsilay naman ng grupo na buhay siya, halos hindi yun makapaniwala. Tanong ng tanong ang mga ito sa kanya pero hindi niya yun pinagbigyan. Sa isip-isip ni Horacio, masyado siyang nagpakakampante noong nakaraan kaya siya natalo. Ngunit sa mga sandaling yon, wala na sa isip niya ang muling mahulog sa patibong ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na nga niya nakita si Manoy Enteng na lumabas ng bahay niya. Kasama nito ang matandang aswang, gayon din ang mga tauhan nitong may kakaibang pangangatawan. Pagkatitigan naman nilang dalawa, agad naman yung napatanong sa kanya. Maging ito man, hindi makapaniwalang buhay pa siya pagkatapos ng kanilang mga ginawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinaghalong galit at puot ang naramdaman niya sa taong yon. Hindi niya kasi sukat akalain na taliwas pala ito sa kanyang inaakala. Huwag ka nang magtanong, Manoy Enteng. Hindi ka ba natutuwa na muli tayong nagkita? Napakahalang naman ang kaluluwa mo para isiping patay na ako. Ang ginawa mong yun sa akin, isang malaking pagkakamali. Dahil dyan,
Ipapalasap ko sa iyo ang parusang hindi mo pa natitikman. Humanda kayong lahat, sapagkat sa puntong ito, walang kahit na sino sa inyo may kapangyarihang pigilan ako. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, biglang dumoble ang laki ng mga sigbin bago ito tuluyang sumugod sa kanyang mga kalaban. Pagsilay naman ng mga aswang sa grupo ng mga ito, agad naman yung sumalubong bilang parte ng kanilang depensa. Habang nagkakagulo na sa lugar, may mangilan-ngilan naman sa mga ito ang punterya siya, ngunit sa kanilang paglapit, namamatay na lamang sila bigla. Hindi lang yun, tinutunaw din ni Horacio ang mga nilalang gamit lamang ang kanyang malarang bibig. Sa pagpapatuloy ng ganoong labanan, minuto lang ang dumaan at halos kalahati na sa mga ito ang natapyas. Yung iba namang nakalasap na ng kanyang kapangyarihan, napilitang tumakas, subalit hindi niya ito hinayaan. Bago pa man kasi ito makalayo, gumawa siya ng hindi nakikitang harang na biglang pumalibot sa lugar kung saan sila naroon. Mapahimpapawid o ilalim ng lupa ay saklaw nito, kaya walang paraan na para yon ay matakasan. Dahil sa kanyang ginawa, napilitan namang bumalik sa kanilang mga pangkat ang mga aswang na minsan ang hinangad na tumakas. Matapos naman niya itong masilayan, hindi niya tinantana ng pakikipaglaban hanggang sa mapilitan ng kumilos ang bantay ng matanda at ni Manoy Enteng. Pagkaripas naman ito ng takbo papalapit sa kinaroroonan niya, dali-dali naman niya itong pinagbuhol sa bawat isa gamit lamang ang mga kataga. Matapos nun, nagkandadikit-dikit ang mga nilalang hanggang sa maging parang alupihan na ang mga ito. Bawat isa sa kanila napilitang idikit ang kanilang mga bibig sa tumbong ng kanilang mga kasama. Buong lakas naman nilang nilabanan ng ganoong uri ng sumpa pero kagaya ng inaasahan, wala rin silang nagawa. Pagputol ni Horacio ng pinakaulo nito, minabuti niyang iwang buhay ang mga natira para ipalapa sa mga sigbing alaga niya. Matapos nun, dahan-dahan naman siyang naglakad papalapit sa kinaroroonan ni Manoy Enteng at ng matanda. Pagharap naman niya sa mga ito, binulungan niya ang matandang namumuno sa angkan na punuin ang kanyang katawang lupa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung umupo sa kanyang harapan kasabay ng walang sawa nitong pagkain ng lupang kanilang inaapakan. Nang masipat naman yun ni Manoy Enteng, hindi naman ito maipagkakaila ang matinding takot laban sa kanya. Inakala kasi nitong nakuha na nito ang kanyang abilidad sa pamamagitan ng pagkain ng sisiw na pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Hindi ka dapat nagpakakampante. Siguro kung pinagpira-piraso mo ko, wala ka sanang problema ngayon. Ang pagkakamali mo lang, inakala mong patay na ako matapos mong kunin ang bertud na pinagmumula ng aking buhay. Ngayon, Enteng, tatanungin kita. Ano ang pakiramdam? Nakaharap mo ang iyong kinakatakutan. Huwag ka mag-alala. Hindi kita papaslangin gamit ang mga salita. Bagkus bibigyan kita ng pagkakataon na labanan ako. Ibuhos mo ang lakas mo at kapag nasugatan mo ko ng kahit isa, ikaw na ang panalo. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bigla naman yung umangil kasabay ng pagbuhos nito ng langis sa kanyang katawan. Ilang segundo lang din ang lumipas. Dito na tumambad sa kanya ang isang kakaibang nilalang na bunga ng dalawang lahing pinag-isa. Nakakapangilabot man ang itsura ng kaibigan niya, ni minsan hindi siya nakaramdam ng pagkasindak. Sa halip di na mabahala, matapang niyang sinugod ito, hudyat ng simula ng kanilang duelo. Maya-maya pa, nang magpang-abot na silang dalawa, walang habas naman siya nitong inundaya ng saksak na tumama sa kanyang iba't ibang parte ng katawan. Saksi si Manoy Enteng kung papaano magkapunit-punit ang kanyang damit, dahilan para akalain ito na napuruhan siya ng atake. Ang kaso lang, makalipas pa ang ilang minuto, napansin itong parang hindi siya kumikilos.
Hindi din ito nakaramdam ng panghihina, kaya hindi nito maiwasang magtaka habang nakatitig sa kanya. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin, sa halip na makita nitong nanghihina siya, tumambad dito ang masaya niyang muka. Ayon kay Horacio, hindi tatalab ang pag-atake nito dahil ang bertud na nasa loob ng kanyang sistema ay patuloy pa rin siyang kinikilala bilang nag-iisa nitong Panginoon. Mariin din niyang inilahad na kahit gustuhin man ni Manoy Enteng na paslangin siya, hindi ito pahihintulutan ng ari-arian niya. Dagdag pa niya na, iisang paraan lang din ang kinakailangan nitong gawin kung hangad nitong manalo. At yun ay walang iba, kundi sapilitang ikalas ang bertud na nasa katawan niya. Sa pamamagitan nito, magagawa niyang basagin ang sumpa na namamagitan sa kanila ng kanyang bagong kapangyarihan. Nang marinig naman yun ni Manoy Enteng, tila bang hindi ito kumbinsido sa kanyang mga sinabi. Sa halip di na sumuko na, ipinagpatuloy pa rin ito ang pakikipaglaban sa kanya hanggang sa bigla na lamang yung natigilan matapos itong undayan ng saksak ng kanyang sariling kamay. Sa lakas ng pagkakabaon nito, nakita ni Horacio ang dulo ng kuko sa likuran nitong bahagi. Matapos ang pangyayari, napaluhod na lamang si Manoy Enteng habang pilit na hinuhugot ang kamay niyang bumaon sa kanyang katawan. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding pagkasuka. Pinilit niyang pigilan ito pero habang tumatagal mas lalo lang itong nagpupumilit na lumabas sa kanyang katawan. Hindi naglawan, pumuti na lamang ang mga mata niya kasabay ng dahan-dahang pagbuka ng kanyang bunganga. Pagsilay naman ni Horacio sa loob ng bibig nito, nakita niya ang maliit na sisiw na pilit lumalabas. Pagbagsak naman ito sa lupa, dali-dali naman itong naglakad papalapit sa kanya. Ngunit bago pa man ito makalapit, inapakan na niya yon ng paulit-ulit hanggang sa magkalasog-lasog ang buo nitong katawan. Nang masipat naman ni Manoy Enteng ang ginawa niya, napasigaw na lamang ito habang umiiyak. Nagpumilit din itong lumapit sa sisiw, subalit kahit anong gawin niya, wala na siyang kakayahan para maibalik ang mismong buhay nito. Nang mapagtanto naman niyang patay na ito, napahawak na lamang siya sa kanyang dibdib, dala ng matinding panghihinang naramdaman niya. Halos kumawala noon ang kanyang ulirat, dala ng epekto sa pagkasira ng kanyang bertud. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na rin napansin ni Manoy Enteng ang pangingitim ng kanyang mga balikat at binti. Halos hindi na niya mawari kung ano nangyayari sa kanya, kaya bago pa man siya mawala ng malay, napilitan siyang itanong ito sa kanyang dating kaibigan. Nang marinig naman ito ni Horacio, dito na niya inilahad ang tungkol sa pagiging maninila ng bertud ng sisiw na ninakaw nito mula sa kanya. Anya, isang kamangmanga ng pagkain ng ordinaryong aswang sa isang malakas na bertud. Ang pagiging ambisyoso ni Manoy Enteng ang siya ring nagpahamak sa kanya. Dagdag pa ni Horacio na kahit wala na siyang gawin, nalalapit na ang nakatakdang pagkamatay nito. Mariin din niyang inilahad na wala nang naghihintay na kaligtasan laban dito. Kagaya ng kanyang mga kasama, mamamatay siya sa digmaang yon. Ngunit bago ito tuluyang mangyari, nilagyan niya ito ng sumpa ng karamdaman. Ayon kay Horacio, isa yon sa pinakamataas na parusa na pwede niyang maipataw sa isang nilalang. Dahil sa lakas ng bisa ng karamdamang inilapat niya sa katawan nito, aakalain ng utak nito na 1 milenyo ang 1 segundo. Sa loob ng 2 minuto bago yun bawian ng buhay, isang walang katapusang panahon ang kanyang mararanasan. Sa loob ng panahong yun, walang hanggang sakit at pahirap ang kanyang pagdadaanan. Matapos naman niya itong mailahad, bigla na lamang tumigil sa pagkilos ang buo nitong katawan. Dahil sa ginawa nito, alam niyang pinagdadaanan na nito ang ibinigay niyang parusa.
Nang mapagtanto naman niyang tapos na ang misyon niya, pinutol niya ang kaliwa nitong kamay na siya namang ginamit niya para wakasan ang naghihingalo nitong buhay. Pagbagsak naman ni Manoy Enteng, yun na rin na naging hudyat ng mga sigbin upang lipulin ang mga natira. Matapos naman nila itong gawin, halos hindi naman magkamayaw sa pagsigaw ang mga natirang buhay sa panig ng mga nilalang. Kapag naririnig naman ito ng mga sigbin, agad naman nila itong hinahanap para tapusin. Nang mapaslang na nila ang lahat, itinambak nila ito sa likurang bahagi ng bahay ni Horacio, alinsunod sa kanyang utos. Pagbaba naman niya ng harang, muli niyang tinawag ang mga balbal na kumakain sa mga sementeryong malalapit. Pagdating naman ng mga ito, inutusan na rin niya ang mga sigbin na umalis na sa kanyang tahanan. Bilang pasasalamat, hindi na niya ito pinatay. Dumaan pa ang mga araw. Kahit papaano naging maluwag na sa kanyang puso ang manatili sa kanilang tahanan. Ilang taon din siya roong namuhay, hanggang sa kunin siya bilang tauhan ng may-ari ng palayang minsan niyang ginapasan. Hindi naman niya ito tinanggihan dahil sa alam niyang mas magiging komportable ang buhay niya sa ilalim ng puder nito. Pagtagal naman niya sa serbisyo, nakilala niya ang isa sa mga katulong nitong ilang taon na roong naninilbihan. Unang tingin pa lamang ni Horacio sa babaeng yon, aminado siyang napaibig na siya. Halos marami rin siyang ginawa para makuha ang loob nito hanggang sa maging magkasintahan sila. Pagdating naman ng puntong handa na siyang mag-asawa, dito na niya inamin sa kanilang amo ang tungkol sa kanilang relasyon. Natuwa naman ito sa kanilang pag-iibigan, kaya bilang suporta, binigyan sila nito ng bahay at lupang mapagsisimulan. Labis-labis naman yung ipinagpasalamat ni Horacio. Alam niyo, Pinuno, hindi lang alam ng kanyang amo pero sa tuwing nagkakasakit ito, palihim niya itong pinapagaling. Ganon din ang ginagawa niya sa mga supling at malapit nitong kaanak. Alam niya kasing sa pamamagitan nito, masusuklian niya ang kabutihang loob ng tao. Ilang taon pa ang lumipas, nagbunga na rin ng isang batang lalaki ang kanilang pagmamahalan. Nang malaman nito ng kanyang gabay, naging masigasig naman ang pagbabantay nito sa kanila. Halos lahat ng pangangailangan nila, ito na ang nagbigay. Paglaki rin ng bata, maingat nila itong ginabayan patungo sa tamang landas. Awa naman ng Diyos, lumaki bilang isang mabuting tao ang kanyang anak. Kagaya niya, nag-iisa lang din ito. May hirap man ang naging hanap buhay, itinaguyod nila ito para makapag-aral. Ayaw kasi ni Horacio na pagdaanan din ng anak niya ang kanyang dinaanan. Hindi nagtagal, nang tumanda na siya, napilitan na rin siyang ilahad dito ang kanyang sikreto. At sa maniwala kayo o hindi, unang subok lang ang kinakailangan para matutunan ng kanyang anak ang lihim nilang abilidad na kung tawagin ay lara ng bibig. Pero ang pinakatumatak talaga sa kanyang anak ay nung makaharap niya si Manoy Enteng at ang ginawa nitong kamangmangan na pagkain ng bertud ng sisiw.